Nananatili pa rin sa evacuation center ang ilang residente sa Calasiao, Pangasinan dahil sa baha. Yan ang tinutukan live ni Joan Punsoy. Joan? Alam mo, Chris, noong Biyernes pa nga nandito yung ilang mga residente dito nga sa Regional Evacuation Center dito sa bayan ng Calasiao dahil nga sa epekto ng kalamidad matapos ngang bahain itong kanilang mga lugar o tirahan. Pero as of 2:30 p.m. kanina ay nasa 45 families, katumbas nga ng 153 individuals ang nandito ngayon. Ilan sa mga mag-anak o mga residente ang bumalik na rin sa kanilang matirahan matapos ngang humupa ang baha sa kanilang lugar. At para bigyan nga tayo ng update sa sitwasyon dito sa Regional Evacuation Center, makakasama natin ng live si Ma'am Edita Gorospe, ang head ng MSWDO dito sa bayan ng Calasiao. Good afternoon, Ma'am Edita. So far sa ngayon po, ano pa yung mga kailangan ng mga evacuees na binibigyan natin ng pansin? Yan, sa ngayon, dahil meron pa tayong 45 na families na nandito, ang Local Government Unit of Calasiao ay nagpapakain po sa kanila. Binibigyan natin sila ng pagkain mula almusal hanggang sa hapunan. Binigyan din po natin sila ng mga gamit pantulog. Yan, meron silang komot, banig, moskitero. Yan, and para naman sa mga kabataan, meron tayong mga ginagawang mga activities para malibang yung ating mga bata na nandito sa evacuation center. Oo, Ma'am Edita, napansin din kasi namin marami talaga yung mga bata na nandito na kasamang inilikas. Na-mention nyo yung mga activities. Ano particularly itong mga activities na ito at ano yung maitutulong sa kanila habang sila'y nandito sa evacuation center? Oo, ang ginagawa natin, nagpapa-movie marathon tayo. Nagpapanood tayo ng mga pelikula pambata para mag-enjoy kahit papano yung ating mga kabataan na nandito ngayon. At the same time, nagbibigay din tayo ng parlor games. Nagpapa-parlor games tayo sa kanila at may mga prizes naman na binibigay sa kanila. Oo. Sa estimate natin, Ma'am Edita, hanggang kailan na lamang mananatili dito sa area yung mga evacuees or pinapayagan na ba natin silang pumunta sa kanilang matirahan? Ay, ma'am. Kagabi, miniting natin sila, in-advise natin sila na balikan yung kanilang mga tahanan, tignan kung mababa na ang tubig o wala ng tubig para malinisan na nila at eventually makakalipat na sila. So hopefully hanggang bukas ng hapon siguro makakaalis na rin sila dito sa evacuation center. Okay, maraming salamat si Ma'am Edita Gorospe, ang head nga ng MSWDO sa bayan ng Calasiao. Sa ngayon nga, Chris, ay 5 barangay na lamang nga ang binabantayan ng MDRRMO dahil sa pagbaha. Kabilang nga rito ang mga barangay ng Mancop, Longos, Lasip, Lumbang at Talibao. Mas humupa ng araw ang baha kumpara nung mga nakarang araw na lagpas tao ang baha. Sa ngayon nga ay hanggang dibdib itong baha sa kanilang lugar, kaya naman patuloy pa rin itong sinasagawang monitoring nga ng MDRRMO. Sa ngayon nga ay humupa na rin ang baha sa Marusay River, ganun pa man lagpas pa rin ito sa monitoring level nga ng MDRRMO. No classes pa rin bukas, all levels dito sa bayan ng Calasiao. Balik normal naman na ang government offices, partikular na sa munisipyo, pero skeletal workforce ang ipatutupad. Ibig sabihin, bibigyan ng konsiderasyon nga itong mga empleyado o staff nga ng munisipyo na hindi papasok dahil nga sa nararanasang pagbaha sa kanilang lugar. Chris? Maraming salamat, Joan Punsoy.